Padagos pang pigaaram kang Bureau of Fire Protection o BFP Naga ang kausa kang pagkakasulukan sa rong hardware sa Barangay Mabolo, Naga City. Poko mas o menos alas 12:36 kasubong maagaw Abril 25. Sigun kay Chief Inspector Peter Paul Mendoza, Fire Marshal kang nasambit na opisina, maswerteng naipaabot tulo sa indang insidente, kaya marikas ninda ining naapula. Medyo maliit na hardware po Actually, nasa po siya. In between po ang duwang bigan po siya na ginawan lang ng maliit na structure. Yun na po yung hardware. So, ang dating po natin doon, after 8 minutes na, under control na po natin yung sunog. Mayo man na ibang nadamay o nakulugan sa nasabing insidente. Ang sabuyang paalala, urog na po niya na summer season. Di po maiwasan ang tao talaga po pag lalo po sa mga tao nagagamit ng air conditioning, tapos electric fan, mostly po electric fan and kubayaan sa datos kang BFP Naga, ininang ikasyam na kasulo sa sendang lugar ngunya na taon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.